sagbot na. Ano? Kaya kuman kutihan ako na magpuski. Taga sa budihan. Taga sa budihan dahon. Sige magatos siya. Kung i-plaster ko rin. Hindi na i-plaster ang camera. Yan ako na. Yan ako na ang magatos siya. Para kumabir. Kumabir. Sige.
Sama ka sih. Lumayan kay. Pero na ko ning pergi kan. Okay. Tagas ako na yan dahon. Siya ako sa safety ni ko. Ako sa safety ang mawir. Kaya natin. Cutter ko ito siya cutter ning ano ba sa ko ito susunod nilisan mag-ilis kong tripod mga ito siya kung taas ay mabukay na siya sila ito siya sa ko ito siya mag-ilis ako ba tripod kuha na ko cutter napoy katiran hindi mga dagko na mga ito siya piling mga gagmay yung ganito na ko ani gunting ako sa sugot ko sa ulo mga kapusti. Okay, pas na akong gunting kaya gunting ako sila hindi ko copyright ani na music ko sa likod din hindi ko sa balay ba nagpa-music sila napunta nga rin kung ma-copyright ko po ani dami itong pagdaan ganun siya katakot kamay ay ganito daan ba pero grabe na ka post sa Facebook mga tusi kinamo ko siya mga kuan ganay mga anak ni ba ganay mga turok nga akong gipang transfer na sa kaan post ko nga kisi ganahan mo tanom mga gilas balay kay tagaan pero wala magini-ari siguro la ganahan yung tanom wala na rati ang di tanong uban sa kung ba tubangan sa cooking house na ko'y doha kag tanom na ko'y napilin ako mga pang suro na mga 5 kataang punay pulo ya wagi mga yan naman katuski plano pa nga akong i-bonsai sayo na po siya
pwede mo dali, pero nasa din ang sakit. Siguro. Napakay baligya nga ano itong kurinti ano nga para pang kursi hindi kurinti magpusi tapos diba kung hindi ko lang ito magkuhan hindi kita ito mangusok pero kung ako kabantay ko nga na yung baligya na pagkating sa pang trim ano sa ano ito na ang mga kursi kung kita mo tanong kapalit ko na sakit ka kamot ng kursi din sakit saling simula na ba music or something. Kuan ba? Tungkol sa lingot pa rin.
copyright ni YouTube ani. May balik speakers na ito. Ito tayo. Ikog. Miss ko, bisan kay naman mula. Kaya kayang tanong.
paglaan punta to. Paglaan punta. Ah. Napunta na so, na imoy ba? Saan ka? Bida gila niya. Pagkorte. So, napuputlog karon kung yung isang nga ni Kwan. Isang nga ni Magtusyo. Hindi. Isang nga ni ito no suski nga mo aga sa tubig kay mag bis na puguan sa utos siya ako sa bang sa daan sa porto ng video ani kay magpala kung aga sa tubig minta sa pamaga sa tubig utos kay kaliwa sa 40 ano tanong dalan ba? Sila ba ito likod? Yung mga tuski, balik lagot niya. Hindi gas tubig. Kapit na magas. Natutukan nga video. Ngit-ngit man.
Kaya po po.
kanta. Copyright ni YouTube. Sekarang yung sa music, copyright. Pag-open ba? Right. Oke, mana? Bis-bisan. Ganito. Ganito ba? Marah ko gitu. Marah. Kenapa, Pak ya?